Nataraki, guwapo or pogi. Nagtaraki ka, ang guwapo mo. Napintas, maganda. Napintas nga balasang, magandang dalaga. Nalaing, magaling. Naglaing ka, ang galing mo. Nasingpet, mabait. Nasingpet ka nga gayem, mabait kang kaibigan. Nagaget, masipag. Nagaget nilakay ko, masipag ang asawa ko. Napardas, mabilis. Nagpardas ka nga magna, ang bilis mong maglakad. Naimas, masarap. Nagimas ka nga gluto, ang sarap mong magluto. Nabanglo, mabango. Nagbanglom, ang bango mo. Natayag, matangkad. Natayag nga ubing, matangkad na bata. Napigsa, malakas. Napigsa ka, malakas ka.